Good morning po. Ayan, so meron po tayong Ranger dito, 2.2 engine. Ayan, so yung mileage niya ay 27,142. So yung concern po nito ay ayaw mag-start. At yan, tinuto na po. So tingnan natin yung kanyang engine bay, kung ano yung nandoon. Tara tingnan natin. Okay po, so matagal na tong ayaw maandar. Yan, so nakikita natin na alikabok na. Yan, pupinto. Okay, tara, i-attempt natin na paandarin. Tara. Okay, so ito yung susi niya. Okay, so ito yung susi niya. Saksak na rin. On. Okay po, so naka-on na po siya. Yan. Okay po, yung napapansin ko po dito ay yung kanyang parking. So dapat pula po yung ilaw niyan. So, walang nakailaw eh. Okay. Pag hindi yan nakailaw, ayaw talaga yan umaandar. Tingnan natin. On natin, naka-on na. So start natin. Brake. Okay, so ayaw talaga umaandar. Yan. So dito din sa ilalim, lagay natin dito sa kanyang neutral. Okay. Lambot naman. Okay, so ilagay natin yan. Reverse, neutral. Okay, naka-neutral na yan. Yo. Oh, meron na siyang nakailaw dito. Balik natin sa reverse, ilaw. Pag park, ayaw siya. So ngayon, lagay natin sa neutral. So, start natin. Neutral position. Okay, start natin. Ayan, umandar siya. Okay. Reverse. Park, park, ayaw talaga siya umiilaw. Okay, so ngayon, hindi pa ito tapos, mayroong problema ito, kinakailangan tingnan natin. Balik natin sa neutral. Off. Tingnan natin sa ilalim. Brake switch. Tingnan natin. Dito. Yung brake switch niya. Yan. Tanggalin natin to. Yan. Okay. Okay, so ngayon tatanggalin natin to. Ito yung tatanggalin natin. Tatanggalin natin yan.
tingnan natin dito sa ilalim. Yung tingnan natin dito. Ito yung mayroon siyang pumuputok dito eh. Tingnan natin dyan. Okay na lang ba? So mga vlog guys. Yan. Tatanggalin na natin. Ouch! Samad na naman. Maraming samad. Okay po, so dito na tayo, magkaalaman na tayo nito kung ano yung kinahinatnan nito, kung ma-under kaya to, gumagana na ba yung kanyang park position. Okay, so yan, so makikita natin na naka park position na siya. Yan. Okay, so switch on natin. Tingnan natin dun sa kanyang cluster kung umilaw na ba yung kanyang park position. Okay, on natin. Yan. Yung umilaw na yung park position. So ngayon, start na natin. Yan, tingnan natin. Okay, start natin. Yun. Ma-under na. Paano na ba yan? Umanda na. Okay. Yan. Okay, tingnan natin, functional natin. Wait muna. Yung nakapark na siya. Okay, start natin. Click na yan. Okay, so ibalik sa nato ni, ato ni ibalik nya, i-observe nato kung ang posisyon niya dito sa ilalom. Yan, tingnan natin yan. Okay, lock niyan, lock. Okay, so tanggalin natin to. Yan, so napapansin natin na yung ano niya, meron siyang gap dyan. Yan, okay, ayaw talaga eh. Yan. So ayaw siya umabot. So tingnan na natin doon sa ibabaw kung naka-park position na. Okay, so okay dito. Saka dito tinanggal natin sa ilalim. So tingnan natin yung kanyang park position kung okay na ba. Okay, so nakailaw na yung kanyang park position. So ngayon start natin. Goods na siya, goods. Okay no, so wala tayong adjustment diri.
Wala tayo adjustment diha. Diri wala. Okay, walay kwan diri. Problema.